Hello mga guys, nandito na po kami nagdingding. Bisaya, ano Bisaya? Mag-royal muna tayo. Magtinapay muna tayo. Nandito kami sa Buena Vista sa kaibigan ko na pastor kasi tinutulungan namin siya na magawa ng kanyang kubo dito kasi nabagyuan sila ng bagyong Udit. Tapos kasama ko si Brad Marley, galing ito sa Paghahat. Hello. Maayong udto. Galing ako sa Anda, tapos bumiyahe kami kanina madaling araw papunta dito. Mga almost 2 oras kasi lubak-lubak yung daan papunta dito sa sa lugar na Buena Vista. So karon mga igsunan, back to work na naman kami. Ito pala si Pastor Dong, yan. Brother Dong. Brother Dong. Brother Marley. Tapos si Brother Marley on the mix. Arangkada din naman. Oh, nandito na may mga kababayan. Pababa na po kami. Palakasin. Nalulubog
kay puso. Alam kong nababatid mo ang kabiguan mata mo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan pawiin mo. Oh Diyos, tanging sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking nalalangin, puso'y kandilin, ito'y palakasin. Bridge. Tanging ikaw, tanging ikaw, nakakaunawa sa ating kalagayan. Na ang iba ako'y talikuran. Hello mga igsunan, na good morning. Another day na po sa atong vlog karon. Magkauban po pa kay na bilar magabi kay May nahubog. hubog. Banhaan. So karon nga adlaw gagawin namin ay magkabit na kami ng sahig ng bahay ng aming kapatid dito sa sa Benavista.
Hello mga guys, nandito na po kami nagdingding. Bisaya, Bisaya. Oh, tingnan niyo ang panday. Basta di panday, dukdukan ang kamot. Oh. Lumalasik. Hangin. So ngayon mga kaigsuunan, nagbihis na kami ni Brother Marley kasi yung trabaho namin na ito sa pasonis ni Pastor Dungkoy natapos na namin, tapos uuwi na kami sa area namin sa Paghahat tapos sa Anda. Tapos maraming salamat sa inyong pagsuporta. So ngayon mga kaigsuunan, nandito kami sa downtown nila. Yan, kasama namin si Pastor Dungkoy. Magpapalamig muna kami kasi masyadong mainit ang panahon. Eto, mag-royal muna tayo. Magtinapay muna tayo.